taas naman yun. Okay. Hello, Marcos. God bless. God bless. Hey, nagpa-vlog si sir! Hmm. Vlog si sir! Hello! Sisigaw talaga. Oranges. Shout out, kuya. Shout out. Opo. Dito na tayo dumaan, ha? Saan? Yung, Gandang hapon, mga busik. Pupunta tayo ng palengke. Tingin tayo ng isda. Siguro mahal pa isda ngayon kasi kaka habagat ng hangin. Oh, sabi na eh. Sarado. dyan kami nagpunta. Ha? Dyan yan dumaan. Hindi. Ang nadaan. Yeah. Ginawa ba ito? Baka ikaw nga mauna. Skip. Ah. Natulog pa. Parang. Ha? Dito sa yung daan eh. Pangit pala yung hindi. Alin? Kasi pangit dito eh. Pagpunta tayo. Dito pala yung gagarahe. Hello. Di ba dati GJ? Wala pa yan. Di ba? Oo, ano yan? Sumakot siya. Talaga ka pa makasupat tingin ka layo. Tingin tayo ng isda dito mga boss. Kate na. Ha? Dito yung palengke namin. Mahal yung isda. Sigurado. Lamiyang isudan, ay! Nakasalang ko. Mahal pa. May dilis. Dilis. Sir. Dito na tayo sa palengke mga busing. Ayan. Yung mahal yung isda. Hi, be! Good afternoon. Berting ubas, berting peras. Maskat po, maskat. Dati may isang po kayo ng edad. Mga karne, mga busing. Hindi naman mo. Dilaw.
Kilo kasaba. Yan tayo mamaya dyan. Masarap yun. Alin? Yung hilo kasaba. Hindi yan matigas. Eh, sarap yun. Gulay tayo. Hmm? Tama ka. Masarap yung hilo kasaba. Anong gulay? Ito na mga busing mga gulay. Langka. Langka. Mahal yung langka eh. Tinginan sila sa atin. Kakahiya. Kaya kayo kaya. Gawin tao mga busing parang pista. Da. Paksiw tapos gulay. Si Ma'am Miriam pa. Dito, ang tingin mo. Ay ma'am. Ano? Pampaksiw lang. Tapos magulay tayo. Alin? Yun yung malalap. Sige. You know, yung bilog. Bila. Ay, yun. Boy. Ano yan? Iba na lang. Iba lang ganun. Baka mahal. Dito. Alin? Iba man. Ang maliit. Tayo mo yan. Babae. Hmm. Aduy! Wag! Natawa si ate. Adoy daw. Ano, ito na po. Ate, Ano ikaw? report. Yan na lang. Baka. Galunggong. Nay, baka. Salamat po. Sa inyo, Tepe. Eh, lagayan. Alaman dyan, sa akin na nga dyan. Taman laki lang. Oo. Hmm. Okay na to pa? Welcome. Welcome Sa mga Bicolano po ito. Isda manoy, isda. Pa, okay na to? Magkano nga bisugo mo? Dagdagan mo. Bisugo. Ay, bulang tayo. 360? Bulang. Yan, okay na yan. Pasangan mo na para. Kaya, 162? Pasangan pa. Hasang na lang. 144. Asang sabi? Meron. Ah, babarya ka? Ano ba yung barya yan? 2.5 lang kami meron. Wala kayong 100. hello. Hello. God bless. Ano na? Asa na? Wait lang sa... Wala pa.
Dito ata, may lang to. Hmm? Dito, mga bago yung gulay din. Langka. Mahal yung langka eh. Mahal? Salamat, Tabet. Dalonggo. Wait lang, Tabet. Ito na po. Salamat po. May langka kayo? Ay, huwag din sa akin. Nagsisay hi sila. Say hi. Shout out. Anong gulay natin? Ano yan, nakalive? Hindi, video lang. Video lang. Ayan na lang mama. Sitaw, tas kalabasa. Kaya yan? Hindi, sitaw lang. Saan? Para may share ko. Ano, pobreng maestro. Bicolano ko siya. Bicolanong lakwatsero pala. Tabi ko si Seth. Oo, Sorsogon. Sabi ko ka pala. Hindi ko lang nung ano? Lakwatsero. Laspot Kero. Oy, search nindo. Bicolanong Laspot Kero. Taga-Bicol Pa, si Seth. ito tsaka yan. Oo, taga-Bicol Pa. pala siya. Hindi ko alam. Hindi, sitaw lang. Ito lang. O, ano yan? Shout out. May ari, oh. Sa mga Ayan, taga may Bicol. ari, oh. Ayan, may ano po pa nito. Kano dito? Bicolanong Dalaga. Cut out po sa Bicol. Kahit yung nakadilaw talaga yung mayari. Ano pa? Magkano dito? Pa Okay na yan, 20. dalawa. Oh. Cut out po sa Barangay Salupon sa Gusto Marinsor. Ah, yes. Out po sa mahilig sa talong. Nandito. Tulog ko yan sa milig sa talong. Shout out sa nang iwan sa akin. Thank you. Pangalanan mo. Pati ang iwan na damay ah. 10. 20. Galing ah. Kaya. Out tama. Talong dyan. Kaya lagyan mo yung luya. 10. Hello. Bless. Hindi. Oh, fresh. Pagkapal sa uso ay sa... Gano'ng kilo tayo? Adobo lang to. Gata. Gata. Oo. Manayo. Check mo sa Bicol. Sorsogon po. Sorsogon. Pabili pang solar. Thank you po. Salamat. Gata. Bili tayo ng gata mga boss. Hello, God bless. Piliinan niyo. God bless. Minsan. Shout out. Ah, okay mo, pibili ako ng ano. Hello. Wash out. Wash out daw. Ito boss oh. Isang piga lang, isang piga. Uy! Si Bench! Good afternoon, Bench! Yung anak yun ni ano. Nino? Nino? Doon kila Ma'am si Alwin. Oh, bait ko ni. Ay, boss. Maghintay tayo ng Maylin, gata. si ano, Maylin man pangalan. Magkano yun, Nan? $40. 14 mga.
Mahal ang gulay, no? Tagal ah. Isa lang. Nakalay na yung kamay ko. May bawang patay doon. Wala na pala oh. Bumili ka. Yun lang, tigsa 10. Ha? Sibuyas na lang. Bili ka na. Doon na lang siguro. Kaso kukunin ko yung motor eh. Ha? Kukunin ko yung motor. Mamaya na lang. Kunin mo yung ulo. Para din pabalik pa. Nasaan yung niyog natin? Hingga na pala. 40 yun. Oo. Palaya, 20 rin? Ano? Yung... Ay, hindi. Sa 40 daw. 40 oh. 40. Okay na. Sino nga ito? Sino? Si Mitch. Ha? Yun yung isla. Yakin mo nito dati. Mabait yun eh. Kaya nga. Apple na balas. Uy, Sir Relix. Ha? Nandiyan? Andyan. Paagihan nga muna. Sige, okay na ano. King! Masabi. Punta! Magaling! Iiwan-iwan ka ng motor sa... Siya. Kaya mo yan. Saan ba siya? Ay! Ala! Ihatid ko, te! Bakit? Pag, pag Doon yan, ano, mga pag, bossing. pag uwi ko, maghapon naglaba. Hindi, ihatid ko. Para maibsan. Ba't ka pumayat? Wala na makain. Yan na lang kainin namin. Sarap Wala, yan, ganun ha? Bili ka ma. Ha? Bili ka. Kung may maliit lang. Sandaan ng kilo, uy. Sangdaan? Ang bigat niyan eh. Yun yung kahit maliit lang. Pag maliit lang, kunti lang yung laman. Ikaw lang kakain yan. Yung dalawa, Isa, dalawa. 1, 2, 3. 4 lang? minsan lang ginagawa na. Isa. Two. Bumili ka? Oo. Ano siya sa mga hikain? Yung mabangka, day.
Dito daw, 80 lang daw dito. Ah, bakit? Ano na? Overripe na? Hindi po, hindi po overripe yan. Nakanabiyak lang po. Bakit? Mahal na daganan po na may lalo. Lagay na ano. Lalo po kasi isang karton po yung malaki. Saka medyo pwede na ngayong araw. Ah, dito Ngayong na araw lang. po. Hatid ko, te. Pagkabalik ko. Layo naman yun. 200 na lang. 215. Kaya Bili tayo. Hindi ka na. Kahit yung maliit lang, kasi hindi naman siya. Matikman mo na yung bibi. Ayun o. Ito lang o. Ito, Ilaw pa pala to, boss? hilaw pa. Ilaw pa? Ito, hilaw pa to, kuya. Inog na po yan. Inog na po. Ilang laman lang yan? 4? 1, 2, 3, 4. Lima po. Sige na, tama na yan. Timbang. Ha? 135. Yan na? Pwede po natin po, sir. Wait lang po sa lapat na, boss. Pag ilaw po kasi, hindi siya mabubuksan. May laman Ganyan ba? pala pagbukas na sa ilalim. So, ayan na, banang ko eh. Kala ko wala eh. Tapos, Uy, how many years? Ngayon lang uli. Bakit di mo alam yung hinog? Yung taga-Davao ka. Hindi, alam ko lang mabango. Baka pag hinog. Diba 135? apa, wait lang. Hatid ka ha? Order pala yun. Malimutan mo. Tayo mga boss, kunin lang natin yung motor. Bango pa. Nga. Kahit nakapalot, no? Ah, ah. Ibang klase talaga yung durian. Hindi, hanggang dito na lang mga boss. God bless. Salamat sa panunood.